Guys, look at this. Tanawa among itoy ba? Ang iro ning tutoy ang among iring. Look at that. Pwede ni siya. Sinyalan kayo no? Shock lang ko ba? No? Tanawa na. Nya wa ni gatas kay ngano man. Kanang iro itoy pa na. Nya kani pong iring kuting pa ni siya kanang bag-o pa po ni anak tanawa na siya. Tanawa na ang kalibutan karon tanawa ba? Tutuyaw na kayo. Sa mo mangita na ning tutoy Di ni siya piki legit ni. Legit ni siya Look at that. Hello, look at that. Tanawa. Grabe kina sila Tanawa na. Wa jud mi magtuog ngani ba? Pwede din ngani no? Hello, kumusta na kay Mel? Hello, pero wala jud ni si gatas kay naman puro pa man ni sila mga itoy pa man ni puro. Grabe ato tanaw bi tutoy bigat. Wala na uwaw na sila. Nag-enjoy na mo? Yawa ninyo You're my guide. You're all together.